So, hello po sa lahat. So, gusto ko lang pong pasalamat sa lahat na nag-subscribe po sa akin. At hindi po ako nakapaniwala o nakapaniwala na aabot po ako na 1K or 1,000 subscribers. So, thank you so much po talaga sa lahat na nag-subscribe po sa akin. At magsasubscribe pa, go na. Huwag na patumpik-tumpik pa. Charot. So, thank you so much po talaga sa lahat na nag-subscribe po sa akin, sa lahat po na sinusuporta po sa akin. Sana po hindi kayo magsawa na tignan yung mga videos ko. So, thank you so much guys. Thank you very, very much. At ngayon, 1K na tayo. Oh my God. So, watch on na lang po ang kulang. So, thank you so much guys. I try my best po na mapasaya kayo always sa mga videos ko. So, thank you so much. At sa iba dyan na gusto rin mag-vlog, go guys, huwag niyong isipin na syempre mahirap talaga, hindi naman madali, hindi naman porket may pangarap ka, agad-agad ay darating. So, dapat mong paghirapan. So, don't give up guys, keep going lang talaga, just enjoy. Enjoy mo lang yung vlog mo, yung mga videos mo, kung ano yung makakapagpasaya sa'yo. Okay, huwag mo isipin yung ibang tao. Syempre, ako din, di ba? Doon sabi ko sa sarili ko, kaya ko ba to? Ganun. Sino mo magsasubscribe sa akin? Mahihain ako, ganun. So, diba? Nag-try ako ngayon. Actually, guys, oh my God, first time ko nagsalita ng salita sa camera. Charot. Para sa inyo. Charot. So, yun lang po, guys. Don't give up. Just enjoy yourself. Enjoy your vlog. Enjoy your videos every day. At malay nyo, guys, pagising nyo bukas, marami na nagsasubscribe sa inyo, di ba? Basta't may napasaya na kayo ng tao, ganun. Siyempre, mahirap. Tsaka, charot na. So, guys, ganito. Sa mga small YouTubers din po, ako, small YouTubers pa din naman ako. Oo. Paano ko nakamit yung yung 1K? Actually, madali lang naman siyang makamit yung 1K. Doon ka talaga mahirapan sa watch hour. Kasi di naman lahat tingin ng videos mo. Sa subscriber po, sa mga gustong dumami ang subscribers, recommend ko lang sa inyo guys na pumasok lang po kayo ng mga LS or live stream sa ibang mga vlogger. Maraming yan. Search mo lang, promote ko channel mo, program, gano'n. May mga lalabas po doon mga nagva-vlog na nagla-live po sila. So, pasok ka lang doon kasi makipag-dikitan ka, gano'n. Makipag-subscribe ka din sa kanila. Tapos, kung ano yung mga rules nila, sundin mo, gano'n. So, yun lang. Kung mabait ka lang sa kanila, I'm sure tutulungan ka talaga nila. So, yun lang po guys. Tsaka, charot. Tsaka gawa-gawa kayo ng video, gano'n, di ba? Para sabi na lang legit talaga yung account mo. So, yun lang po guys. So, thank you very, very much. Thank you very, very much talaga sa mga nag-subscribe po sa akin. Ulit. Okay lang. Siyempre, I'm so very happy. I'm so very happy. Nakapag-1K na ako. Oh my God, di ko man lang to. Kapon, panaginip ko ito. Tapos pagising ko, 1K na. Charot lang. So, yun lang po guys. Thank you very, very much talaga sa 1K subscriber. Yun lang guys, don't give up talaga. Don't give up. Yun lang. Enjoy your life. Enjoy your day. Charot lang. Tsaka hindi din natin may iwasan na malalagasan tayo. Charot. Minsan, di ba, for example, marami ting subscribers. Di ba, sobrang saya natin. Tapos, bukas, konti na lang. Yung ganun. So, normal lang talaga yan, guys. May mga bagay lang talaga na kahit naging atin noon, mawawala din talaga yan. Charot. Iiwang ka, hugot mo. Charot lang, ganon. So, yun lang guys. Intindihin mo lang. Kahit nalalagasan ka, kahit nawala man yung mga subscribers mo na iba, or nag-unsub ba sila, or ano nangyari doon, just keep it up, okay? Just keep it up. Push yourself. Go ka lang. Enjoy yourself, okay? Kasi kung saan ka masaya, at naging napasaya mo yung mga tao, I'm sure, babalikan ka. Charot. Sana may bumalik. Charot lang. So, yun lang guys. Kasi noon, nung nag-post ako ng mga videos na, tapos
tudusikap ako, charot. Hindi naman masyado. Pag may time lang, gano'n. Pag man lahat ibubuhos mo sa isang bagay, tapos pag nabuhos mo na lahat, ayun, sasaktan ka na lang bigla dahil iniwang ka na pala. Ay, charot lang. Nawala na pala. Charot lang. Oh, siya, back na tayo, no? So, ganun lang. Oo, tudusikap ako. Ang kanina nung uko, no? Isip. Parang may kuto at charot. Hindi naman ako ganun. So, ito lang guys, noon nagsikap din ako. Ano ako, sali ako sa mga vlog. Sali ako sa mga sali ako sa mga nag-live, nag-LS, ganun. Tapos may nakala doon sa isa, palista ako doon, palista dito, ganito, ganyan. Tapos mag-aantay ako din 4 hours, 5 hours, 3 hours, ganun. Pero kahit nag-aantay ako, sulit naman. Syempre, kasi pagkatapos na pag natawag ng pangalan ko, go, may papasok naman talaga. May papasok, mga new friends, gano'n. Tapos yun lang, tapos gagawa ka rin ng mga small videos, no, yung mga introduction mo, gano'n. Para sa pagdidikitan mo sa kanila, hindi sila mahihirapan. Yung mapapanood talaga yung buong video. Hindi yung pang MMK yung isi-send mo. Kaloka ka. Yung gano'n. Makipagdikitan ka na pang MMK. Hindi nakabalik na yung mga nag-subscribe si Bandila na. Kasi tinapos yung video. Gano'n. So, masasayang man din. Kasi pag hindi natatapos yung video, masasayang din. So, dapat gumawa ka na ng mga videos na, makunti-kunti. Makunti-kunti. Para ka ng para na, pag makitingnan po nila, makitingnan daya kayo ko dahil lang. I'm so sorry. Charot. Bisaya mo dito. Pinilit ko na talaga mag-Tagalog. Iwan ko ba ang Bisaya? Dito ko. Yun lang. Tapos pag nakita yun nila, pag nakita yun nila yung video call videos mo, konti lang siya. Kahit konti. At least nakita nila lahat. Tapos subscribe. Ayun. Papasok talaga yun sa account mo. Papasok talaga yun sa sa account mo, sa channel mo, ganon. So yun na. So yun lang guys. Is ganda. Charot. Is ganda, ganon. So tis lang. Huwag kang mainip. Huwag mo sabihin na ayoko na. 2 buwan na ako nag-vlog. Pero, ay nako, hindi pa ako naka 1K. Huwag ka sumuko. Kasi kung susuko ka lang, sayang lang lahat ng iyong pinaghirapan. Di ba? Kung nakapagsimula ka na, kung nakapagsimula ka na lang, tapusin mo na lang din. Papapaki dito. Yun lang guys. Kaya yun, nagsikap ako, sumali ako sa mga LS, sumali ako sa mga LS nga. Tapos sa Facebook, meron din silang meron din sa Facebook na yung mga small YouTubers, mga ganyan. Yung drop your YTC, drop your link, ganon, tapos unahan daw niya, mga ganon. Yung mga paasa group, joke lang, maganda din doon, nakakuha din naman ako mga new friends doon, basta pag totoo ka lang talaga. Dapat pag magsasubscribe ka ng isang tao, dapat tignan mo muna yung videos, whole videos, ganun, panuorin mo naman, huwag kang charot, panuorin mo yung whole videos, tapos like mo, mag-comment ka doon, yung nababagay lang din, nababagay din sa video, kasi pag hindi nababagay, mawawala talaga. Yun talaga, pag hindi bagay, mawawala. Diba? Pero minsan naman, kahit hindi bagay, nag-stay pa din, charot. Eto naman ang OA mo. Eto na, ganun lang. So, kung ano yung video nakikita mo, dapat yun yung i-comment mo about sa video. Hindi, tinitignan mo ng video, Moana, tapos kinoment mo, Mermaid. Little Mermaid, kinoment mo, gano'n. Rapunzel, tapos Moana, tinignan mo. Diba, loka ka? Diba, kaisipan ng mga tao, ay, naging station na tatong taong to. Ganun lang. So, yun guys, yun lang. Dapat totoo ka lang. Comment ka, pinabonggang comment mo doon. Tudusikap pero yung galing sa puso ba, na comment. Tapos like ka, gano'n. Tapos subscribe, tapos kalimbang all, yung bell sa babaw, nato ba? Magdundunggas ito yung kilid ba? Magdundunggas ito yung kilid. Nga na siya, dry bongga kaya na siya. I-click na rin mo siya, yung kabuol. Kaya i-click ko na nila. Charot. Na yung ban, kasal ko yung sudlan sa Facebook na naman screenshot, yun ako sa LS, screenshot daw ko nung nga sila og ka ng screenshot, ganon. Para pangatungod ba nga ka ng kuan na ginawa mo talaga lahat, nag-subscribe ka talaga, hindi mo sila niloko, di ba? Kasi mahirap na magtiwala, hindi mo pa alam. Charot. Yun na. Pero, maganda ako, char. So, yun na guys. Yun lang. Yun lang talaga. Tapos, yun, sa subscribe ka, screenshot mo, send mo sa kanila. Siyempre, mahirap talaga. Wala namang nangangarap na agad-agad na kamit mo, di ba? Para lang yung mangga. Kung may nakita kang hinog, sa pinakatuktok,
Hindi porque tinignan mo at gusto mo, makukuha mo na. Magiging iyo na. Dapat magsikap ka muna, magplano ka muna kung paano mo siya makamit or makuha ang mangga na yon. So, kailangan mo ng hagdanan, kailangan mo ng mga dughit-dughit na yan para makuha mo yan. Kailangan mo maghirap. Kung sa akin, pakan pagbukot, kaya ba dito mo pilit kuskuras mangga, pero yung pilit, bukot dito, pakan, layat, buto, piangan pa. So, ayan, dapat dumaan ka talaga sa maraming sakit. Kailangan mo mapagdaanan ng sakit, pagdaanan yung lungkot, mapagdaanan yung mga mahirap na bagay bago mo ma-realize na hindi talaga dapat. Na bakit ko pa ipipilit yung sarili ko kung hindi naman ako yung kanyang pangarap. Tsaka, drama, YouTube yung pinag-usapan, hugot ka hugot ka. So, yun lang guys, yun lang po ang gawin nyo. Kung gusto niyo pong dumami yung subscribers, yun lang, maging totoo kayo, pumasok kayo sa mga live screen, ayun, mga LSLS, dun po tutulungan kayo makagraduate. Kaya nga ako nakagraduate agad-agad, just nga, tulungan nila ako. Hindi naman isa lang maging LS marami sila. Marami guys, marami maging LS, pero lapag link, ganon yung send mo yung mga link doon kasi meron ng mga din chat doon ay mag-usap-usap kayo, ayun, pasukin mo yung bahay nila, ayun, tapos subscribe mo din yung iba para subscribe ka din nila, tapos pag for example 45 kayo, yung mga meron din mga LS yung mga lista festival, lista-listahan, maganda din yun guys kasi kahit naghihintay ka ng gaano katagal, meron ka namang makukuha, may reward naman yung mga subscribers, yun lang sa charot na. Tapos ano pa, guys, yun nga, mag-aantay ka. Mag-aantay ka. For example, 45 kayo. Tapos nasa 43 ka. Tapos yung tinawag ng birthday pa. So mag-aantay ka lang. Huwag kang magmadali. Kasi kung magmamadali ka, baka mali ang iyong mapili. Di ba? So yun lang, huwag kang magmadali. Huwag kang inipin. Just enjoy mo lang yung mga enjoy mo lang yung mga videos nila habang kiniklik mo, pinapanood mo, enjoy mo lang. Click mo yung notification bell, ganun, enjoy mo lang, malay mo. Ikaw na pala yung tinawag, di ba? Di ikaw na, nung una ako ginabahan ako stress, ano magagawin ko dito? Oh my God, magkakaroon ako ng subscribers, ganun. Kahit konti lang, kahit naka-ano pala ako nun, naka 100 plus, yun, saya ko no. Saya ko na nun. Yun lang po guys. Yun lang. Kaya sa mga gusto mong mga talaga, please, ganda lang po tayo. Huwag din sumuko. Keep it up. Ulit-ulit na yung sinasabi ko. Yun lang. Keep it up. So, thank you so much guys. Sana po may natutunan kayo at nakatulong din po ako sa inyo. So, I love you all. Thank you sa 1,000 subscribers. Thank you. Bye-bye.